Tiga na tayo. Ay, magkasikaso na pugsit na tayo. Okay. Amigo pugsit, dito na nga tayo sa Matnog. Susugon. Sa Per. At titi ng maga. Nagising ko lang, amigo pugsit. Yan nga pala, na-hold kami kagabi doon sa akin na maling araw sa Erosin. Dahil doon sa alikabok ng bulkan. Inisprayan mo na ng mga bombero yung alikabok para hindi maalikabok pagka daan ng mga sasakyan. Dito may pusit, may nagtitinda ng suman dito. Kamuting kahoy. Tutulungan natin para maubos yung tinda nila. Manay, 5 lang yan siya. Yan, 50 lang kilo niya isda niya, no? Tamban. Ha? Tamban ba yan? Yan, kamuting kahoy na suman may pusit. Yung puso sarap. Yan ang alikabok ng pusit yung mga kulay puti. Doon sa Mount Bulusan, sa bulkan na sumabog sa Bulusan, Susugon. Ayan ang kulay puti, oh. Ayan ang alikabok doon. Ayan ang abo-abo ng mga sa Mount Bulusan, may busit, oh. Namumuti-muti yung abo dyan. Sa windshield, sa bulkan yan. Yan sa windshield na muti-muti. Saka sa bubong. Tulog. Tulog ako dumaan eh. Kanina. Tulog ako kanina pagdaan. Mount Bulusan ang Susugon, Gupusit, sa sumabog. Ayan. Ano niya, abo. Dito na tayo ulit sa Per. Dito na tayo sa Pascal 12, loading na naman sa araw ng linggo, alas 9 ng umaga, June 12, 2022. Kunahin lang yung mga light car. Sabayin natin yung biyaheng Ormoc sa Davao. Baba na yung ating mga pasero may busit. Grabe yung abo may busit, no? Nadikit talaga sa windshield, no? Nabuti. Ang abo ng putok ng bulkan sa Bulusan, Susugon. Yan, tingnan natin yung bulkan na makikita yan dito eh. Hindi nakita dito yan, may gugit. Namumuti eh, no? Halos lahat ng sakyan na dumadaan, namumuti. Ayan o. Ayan yung Mount Bulusan dito. Tabunan ng ulap. Saka may usok pa na ako. Itim. Tulog kasi ako nung dumaan kanina, tulog ako. Hindi ako ginising ni partner para lang mag-video sana ako doon. Tulog daw ako eh, kaya hindi na lang ako ginising. Grabe talaga ang abo ni Kumusta to, yan o. Abo yan o. Yung sasakyan yan. Namuti-muti sa abo. Ayan o. Yan, pagdaan sa Mount Bulusan, Susugon. Sa Per Pascal 10-12. Halos sa sasakyan ng luksit, namumuti sa abo ng Mount Bulusan na sumabog.
Mr. Salin at saka si Adaw. Ha? Ito matagas? Patay. Kasahin niyo muna ha. Kasahin niyo muna doon. Tumama ko grampa yung ano natin. Tumama? Ron! Katali? Ano nahagip? Wala na, wala nang tulo. Hindi, pagka patay. Pagka andar na. Tumama yung hose? Tumama sa grampa yung ano, filter. Yung ulo ng filter. Kasi ubos yan. Ubos, pinandar, natulo. Tayong diesel niya. Doon sa pagrampay, doon tumama sa... Sabi ko na, magpahuli tayo.
Napakita yung tali. Lubid, napakita ng lubid. Isiri talaga yan. Pag naganda. Parang nasa board. Oo. Eh, maubos ang gas. Wala yan dito. Oo, madulas. Madulas yan eh. Madulas yan eh. Kaya naman mo yung pinabas. Ay, ito. Anuhin yun eh, tatalian. Ilan?